Alright mga loves, dito kami sa Green Cafe. Dito kami sa Green Cafe. We just came from our massage, holiday spa, and feel ni Boy Pilas na mag-relax daw, mag-chill sa cafe. So, dito kami. It's a new, I don't know if it's a new cafe here along Torres, Davao. But ngayon ko lang siya nakita. 10 years na rin ako nawala sa Davao. So, tignan natin kung masarap yung mga cafe nila. Alright, here we go. So, maganda yung interior nila kasi para lang siyang warehouse. Parang normal warehouse. So, meron din silang wifi, meron sila dito sa outside part, and open 24 hours, and meron din naman siya dito sa loob. Sa looban. Ayan, may parking space. Malaki yung space nila, in fairness. Kaya lang hindi masyadong yung kanilang manpower. Kaya yun, antayin muna namin ng aming mga coffee at ngayon is nag-order kami ng pastries. Ito. Hi, green tea cheesecake. And Oreo cheesecake. And ito, I don't know, it's new from Oishi, I think. Oishi gourmet kimchi flavor. Okay, let's eat. Okay, let's try the cake. Store-wax. This one. Normal. This one. Normal cheesecake. Okay, so finally dumating na talaga ang aming coffee mga loves. And after mga 10 to 20 minutes, hindi ganun ka-fast yung service nila sa Starbucks. Kasi 2 tao lang sila. And I don't know, bago pa siguro. So, we ordered a chocolate chip Java and iced cafe ni Boy Pilas. Kaya lang siya nag-spill siya for some reason. Oo, sobrang Boy Pilas. Ame. Normal. So, normal. So, hindi siya na-impress. This is yummy. So, chocolatey. Hinay magtagot-tagot. Like chocolate. Parang chocolate. Kaya lang, yun na nga, nagsispill siya. It's not secure. It's not really secure. So, careful. Yun lang. So, enjoy muna kami. Okay, final verdict mga loves. For the chocolate java chip, okay lang naman siya. Parang siyang chocolate. And sa iced cafe latte, hindi masyadong masarap. Hindi nasarapan si Boy Pilas. Well, isang size lang yung mga nila, wala silang 20 ganun. Hindi kagaya ng Starbucks, maraming sizes. So, isang size lang siya.
And then, parang bago lang ata to kasi may mga construction kami nakikita sa gilid. Tapos, dalawa lang talaga sila. To take na 24 hours siya. So, napakabagal ng service nila. Mga turnaround time, mga 10 to 15 minutes. Depende sa order mo. And then, yung mga tao nag-aalisan sa mga table, hindi nila yung nafi-fix kagad yung mga dumi sa table. Kasi nga dalawa lang sila. Doon sila nakafocus sa cashier at yung tagagawa ng kape. So, wala silang tao na magmaman sa table or mga waiter or mag-clean ng table. Kaya, yung mga customers na lang yung nag-clean ng table. Yun lang. So, nevertheless, wala yun. So, yun yung sinabi yung kanina, kami na nag-clean ng aming sariling table. So, eto yun. Nilagay na lang namin sa corner. Ayan, yung mga na hindi pa namin tsaka yun yung bagong construction nila. But anyway, bigyan natin ng chance mga loves dahil nagsisimula pa lang sila sa kanilang business. But for me, diba, kahit nagsisimula ka sa business, kailangan talaga good impression ka sa customers mo para balik-balikan ka ng mga customers mo. What about you, my loves? What about you? Dapat good impression. Hindi ba? Dapat good impression mo sa mga customers mo. Dapat ka po. So yun. Well, anyway, we're gonna enjoy na lang our coffee tonight and we're gonna go home after this. Kasi may work pa si Gucci. Okay? Okay, so nandito na yung aming in-order na drinks, which is yung iced coffee. And so, ito yun!